on the 4th week of our module, and our topic for this week is about addition and subtraction of polynomials. So our objective for this week are to evaluate algebraic expression for given values of the variable and add and subtract polynomials. So let's start with the addition and subtraction of polynomials. But before that, let us have a review about terms. So algebraic expressions are made up of terms. So again, a term can be a signed number, a variable, or a constant multiplied by a variable or variables. So each term in an algebraic expression is separated by a minus or plus sign. So again, ang isang algebraic expression ay binubuo ng mga terms or binubuo ng term. At ang term, pwede yang isang number lang, positive or negative number. Pwede siyang variable. Again, ang variable natin, yun yung mga letters. Or, pwede siyang constant multiplied by a variable or variables. Pwede siyang magkadikit na constant and variable. Yun yung tinawag na nating coefficient. So again, ang term ay pinaghihiwalay lang ng plus and minus sign. Kung may plus and minus sa gitna, so ibig sabihin magkaibang term na sila. At kahit mahaba yan, kahit napakadaming variables na kasama ng isang term, hanggat wala kang nakikitang plus or minus sign, considered as iisang term pa rin siya. So sana maliwanag na sa atin again kung paano tayo kumukuha ng terms or paano natin binibilang yung terms. Like terms. Like terms refers to monomials that have the same variables but may have different coefficients. The variables in the term must have the same powers. So again, matatawag daw nating like terms kung parehas sila ng variable. Alin nga ulit yung variable? Yung number or yung letter? Di ba pag sinabing variable, yun yung letter. So kailangan parehas daw sila ng letter. But hindi necessarily kailangang parehas sila ng number sa unahan. So, pwedeng, halimbawa, negative 2 yung nasa unahan nung isa, or positive 2 yung nasa isa. Okay lang yun, parehas o hindi, yung numerical coefficient. Ang mahalaga, parehas sila nung variable. At, yung exponent sa variable, yung tinatawag nating power, kailangan parehas din sila. Let's have examples. Meron ako ditong example ng 5 monomials. Ang una is 3x squared, next is 3x, then 5x squared, then negative 3x, and x. Dito sa given kong 5, meron akong dalawang sets ng like terms dyan. So, isa-isahin natin. Mag-start tayo dun sa unang given. So, 3x squared. Next, tingnan nyo yung pangalawang given, yung 3x. Siya ba ay katulad ng variable nung una? So, check tayo doon. Pero, parehas ba sila ng exponent? Diba si 3x squared ay may exponent na 2. But si 3x, wala siyang exponent na 2. So, ibig sabihin, hindi sila like terms. Magkaiba sila. Next, dun tayo sa pangatlong given. Ang given natin is 5x squared. Tingnan nyo ngayon kung alin sa dalawa yung katulad niya ng variable, katulad niya ng exponent na 2. Kaya, ang ka-like term niya ay si 3x squared. Next, si negative 3x. Alin kaya sa dalawang sets ang ka-like term niya? So, dun siya sa 3x. Parehas kasi silang may x, then parehas kayong walang nakikitang exponent or power na alam natin every variable, kung walang nakasulat na exponent, ay merong invisible na 1. Next, last given is x. Alin kaya sa dalawang sets ang ka-like term ni x? So, dun siya sa pangalawang set. Bakit? Again, pareha sila ng letter or ng variable,
Pare-pareha silang ang exponent ng variable ay yung invisible na 1. Next, kung nagtataka kayo kung bit dun siya napasama, again, yung number sa unahan or yung numerical coefficient, wala siyang kinalaman sa pag-identify ng like terms. Ang titingnan lang natin ay variables and exponent. So, sana maliwanag na kung paano tayo kumukuha ng like terms. Kasi mahalaga sa addition and subtraction of polynomials na alam nyo kung sino-sino yung like terms. So, sa like terms pa din, ang sabi, constants are like terms. Alin nga ba yung constants na nabanggit natin last week? So, ang constants, again, ay yung mga numbers. Positive or negative, any number, constant ang tawag natin dyan sa algebra. Hindi nagbabago ang value. So, ang examples natin dyan ay 4, negative 2, and 1. So, to infinite, napakadaming example ng constants as long as number siya. So, dahil maliwanag na sa atin yung constant at saka yung like terms, examples tayo kung nang pag-identify ng mga like terms. So, number 1, which terms are like? Meron tayong 4 na given. 2x, negative 6, 5y, and 12. Alin kaya dyan ang like terms? The correct answer is negative 6 and 12. Again, ano yung reason natin? Although, kung titingnan mo sila, hindi naman sila mukhang magkaparehas. Pero, si negative 6 and 12 are constants. At ang sabi, constants are like terms. Example number 2. Which terms are like? 3x, 2x to the 4th, 2, and x. Alin kaya dyan? The correct answer is 3x and x. Pareha silang may variable na x. Pareha silang wala kang nakikitang exponent. So, yun lang naman ang pinagbabatayan natin. So, 3x and x are like. And last example, which terms are like? 2x squared y, 3xy squared, 4x squared y, and 2x squared y squared. The correct answer is 2x squared and 4x squared y. So again, 2x squared y and 4x squared y. Kung iisa-isahin niyo yung given, mapapansin nyo pare-parehas naman silang may xy. Nagkaiba-iba lang sila ng exponent or yung pwesto ng mga exponent. So again, kailangan parehas na parehas yung variable and yung exponent. Kaya nga sila tinatawag na like terms. Parehas dapat variable and exponent. So dahil maliwanag na sa atin yung pag-identify ng like at sinabi ko kanina, gagamitin nyo yan, knowledge na yan sa pag-add and pagsusubtract ng polynomials. Let's start adding polynomials. So, ang given natin ay x squared plus 3x plus 1 and 4x squared plus 6. So, meron tayong mga steps na pwedeng sundin para madali tayong makapag-add ng polynomials. First step ay to underline like terms. Isulat niyo yung given, i-underline nyo kung sino yung parehas na term. Dun sa unang given, si x squared. Tingnan nyo dun sa pangalawang given, meron bang may x squared din? Meron, yung 4x squared. So, ibig sabihin, yung dalawang yan, pwede silang pagsamahin, pwede silang i-add. Kasi like term sila. Next, sino pa kaya ang like term dyan? Si positive 1 ay ka-like term ni positive 6. Next, pansinin nyo si 3x. Wala siyang katulad na x lang
at may exponent na 1 lang. Okay lang sa addition, subtraction, or sa operations ng polynomial kung wala talaga siyang katulad. So, kapag nagsulat ka ng answer mo, i-bring down mo lang siya. So, paano nga ba nagsosolve? Ang next step natin is to add the coefficient of like terms. Do not change the powers of the variable. So, ang ina-add daw natin ay yung numerical coefficient, yung number sa unahan ng variable. At hindi natin pinag-a-add or hindi natin ginagalaw ang exponent or powers. So, x squared, sino nga pwedeng i-add sa kanya? Yung kalike niya, si 4x squared, plus si 3x na walang katulad, kaya solo siya, plus si 1 at saka si 6. So, kapag in-add mo si x squared at saka si 4x squared, ang magiging sagot dyan is 5x squared. Bakit siya naging 5? Kapag wala kang nakikitang numerical coefficient, automatic meron din siyang 1 sa unahan. So, ibig sabihin, yung unang term natin dyan is 1x squared. Hindi lang natin ine-emphasize na may 1 siya. At ang 1 plus 4 ay equal sa 5. Next, copy ang variable na x and then copy lang ang power or exponent. Next, si 3x or si positive 3x, dahil wala siyang like term, sinabi ko kanina, hindi mo siya kailangang isolve. Ibababa mo lang siya kasama nung magiging answer mo dun sa mga sinosolve mo. At last dyan ay yung constants. Again, constants are like terms. Kaya si 1 at saka si 6, pag inlad mo, is positive 7. Kaya ang final answer natin is 5x squared plus 3x plus 7. Next. Merong iba na mas nadadalian sa vertical method kasi mas madali mong nakikita yung like terms. So, testingin din natin sa examples natin kung paano tayo nagsosolve ng addition pa rin ng polynomials but using the vertical method. So, ang given natin halimbawa is 4x ay x squared plus 3x plus 1 plus 4x squared plus 6. So, paano natin gagawin yan in vertical method? So, parang nag-a-add lang din tayo, nagsusubtract ng the usual method natin. So, ilista mo yung unang given sa taas. Next, yung pangalawang given, bago mo isulat sa baba, hanapin mo na kung sino yung kalike term niya. Kasi dun mo lang siya pwedeng isulat sa ilalim ng kalike term niya. So, ito din yung given natin kanina. At kapag inad natin yan, meron tayong 4 again, at yung invisible na 1 sa unahan, nung unang term ay 5, copy yung variable and exponent, so positive 5x squared. Next, walang katapat si positive 3x, so bring down. Next, positive 1 plus positive 6 is equal to positive 7. So, yun lang din yung magiging sagot mo, yung method lang ang nabago. So, let's have another example. 2x squared plus 3xy plus 3y squared plus 6x squared plus xy minus 2y squared. So, ganun ulit ang gagawin natin. Yung unang given, yung nasa unang parenthesis, isulat mo lang siya. Next, yung pangalawang given, bago mo isulat again, tingnan mo muna na dapat siya ay nakatapat sa ka-like term niya. Again, like term, baka nakalimutan, parehas ng variable, parehas ng exponent. Next, tsaka ka ngayon mag-solve ng operation which is addition. So, ang una natin, 2 plus 6 is equal to 8. Copy ang variable and exponent. Next is 3 plus 1 na invisible is 4. Copy and variable. Next, positive 3 plus negative 2. Diba sa addition ng integers, kapag magkaiba ang sign nila, pinagsusubtract natin sila. So, 3 minus 2 is 1. At kanino tayo kukuha ng sign ng sagot? Dun sa mas mataas na given.
7. Mas mataas si 3 kaysa kay 2. Si 3 ay positive, so positive 1y squared. So, pag nagsusulat kayo ng 1 din ang numerical coefficient, ganun din. Hindi na natin sinusulat yung 1 kasi understood na may 1 siya sa unahan. Next example. Find the sum of 5x minus 3y and 8y plus 2x. So, tingnan nyo mabuti yung given. Yung una, nauna yung may x bago yung y. Yung pangalawa, nauna yung may y bago yung x. So, yun yung sinasabi nating kailangang, hindi mo siya bastang isusulat. Kailangang tingnan mo kung sino yung ka-like term niya. Kasi kapag dun pa lang sa pag-position mo ng mga terms, possible na magkamali ka na ng pagsosolve. So, 5x minus 3y, ang katapat ni 5x ay si 2x, at ang katapat ni 8y ay si 3y. Saan nanggaling yung plus sa harap ni 8y? Kung wala kayong nakikitang positive or negative sign sa harap niya, positive siya. So, sum ang hinahanap natin. Next, negative 3 plus positive 8. Magkaiba ulit sila ng sign, so we have to subtract. 8 minus 3 is 5. Copy ang mas mataas na operation. Mas mataas si 8. Si 8 ay positive, so positive 5y. Next, positive 5 plus positive 2. So, parehas naman ng sign. So, simply add lang yan. 5 plus 2 is equal to 7x. And that is our final answer. Let's have more examples. Number 1, 3x cubed minus 2x plus 3x cubed minus 2x. So, isulat ng magkatapat ang like terms. Tsaka natin i-add. Ang 3 plus 3 is equal to 6x cubed. Next, tingnan nyo lagi yung operation muna sa unahan ng dalawang isosolve nyo. Negative 2 plus negative 2. So, sa addition of integers, pag pareho ang sign, ina-add natin and copy ang sign ng mas mataas na number. Or dahil similar naman sila, copy yung sign. So, minus 4x. So, final answer, 6x cubed minus 4x. Example number 2. 2x cubed minus x plus 4 plus x cubed plus 2x minus 1. Isulat ang given, itapat yung pangalawang given sa ka-like term niya, then tsaka tayo mag-solve ng operation na addition. So, 2 plus yung invisible na 1 is 3x cubed. Next, tingnan nyo yung x lang, so meron ulit siyang invisible na 1. Sabi ko, tingnan nyo yung operation na nasa unahan niya. So, isang negative at isang positive. Magkaiba, so we have to subtract. At ang 2 minus 1 is 1 din. Or kung isusulat natin, plus 1x. Pero, hindi nga natin sinusulat ang 1 kung numerical siya. So, simply x lang. Next, positive 4 plus negative 1. Ganun ulit, magkaiba ng sign. So, we have to subtract. Copy ang sign ng mas mataas na number. So, plus 3. And last example, 2x cubed minus 3x squared plus 8x and 5x cubed minus 9x squared minus 8x. Next, i-add natin. 5 plus 2 is 7x cubed. Next, negative 3 plus negative 9, parehas ng sign. So, negative 12x squared. Next, positive 8 plus negative 8, magkaiba ng sign. So, isusubtract. What is 8 minus 8? Diba? 0. So, ibig sabihin, hindi mo na kailangang isulat yung sagot dahil 0 na siya. So, final answer mo na ang 7x cubed minus 12x squared. So, kung nadalian ka na sa addition of polynomial, sa subtraction, madali lang din siya.
kung alam mo na yung addition. May kaunting steps lang na na-add, pero similar lang yung gagawin mo sa subtraction of polynomials. So, ano-ano nga ba ulit yung steps naman in subtracting polynomials para madali din tayo makapag-subtract? So, ang given natin halimbawa ay 3x squared plus 2x plus 7 minus 5x squared minus 4. So, ang first step, change subtraction to addition. So, meron tayong nakasulat dito. Keep, change, change. Yung unang given, yung nasa unang parenthesis, keep. Yung minus sa gitna, change. Change to ano? Always change to addition. At yung pangalawang parenthesis, or yung pangalawang given, change. Change to ano? Kapag positive yung term, magiging negative. Kapag negative, magiging positive. Mag-o-opposite siya ng sign. So, paano ba ulit yun? Ano yung sinasabi ko? So, ito. Yung unang given, kung napansin nyo, walang nabago. Kinopya ko lang siya. Keep lang siya. Yung minus sa gitna, naging plus. Nag-change siya. At yung lahat ng terms na nandun sa pangalawang given, nag-opposite ng sign. Yung 5x squared kanina na positive, dito sa given kong bago, naging negative. Yung minus 4 kanina sa original given, naging plus 4 sa bago kong given. So, yun yung sinasabi natin, keep, change, change. Next, step 2. Underline or line up the like terms and add. So, ganun lang ulit. Pwede kayong gumamit ng horizontal method wherein ina-underline nyo yung mga like terms para madali nyong makita. Or pwede kayong gumamit ng vertical method kung saan nila-line up natin yung like terms. So, dito, gagamit na lang ako ng vertical method. 3x squared plus 2x plus 7. And then, si negative 5x squared ay tinapat ko dun sa kalike niya. And si positive 4, tinapat ko dun sa katulad niyang constant. Si 2x, dahil wala ulit siyang kalike, wala siyang katapat. And then, addition na gagamitin nating operation. Dahil nag-change na tayo. So, kung ano yung ginagawa natin kanina sa discussion ng addition, ganun lang din. So, ang 7 plus 4 ay 11. Si positive 2x, dahil wala siyang katapat, bring down lang siya. Next, si positive 3 plus negative 5, magkaiba sila ng sign. So, subtract. Ang sagot natin ay 2. Copy ang sign ng mas mataas na number, which is 5. Kaya, negative 2x squared. So, ganun lang din yung subtraction of polynomials. Ang lang natin kakalimutan, sa umpisa pa lang, mag-keep, change, change na tayo nung given. Let's have more examples. So, ang given natin, 2x squared minus 3x plus 1 minus 4x squared plus 6. Sulat natin yung unang given ng walang nabago. Yung pangalawang given na naging yung nasa gitna na operation nag-change to addition. Yung pangalawang given, naging opposite na yung mga signs niya. And then, gamitin na natin yung rules ng addition. So, negative 6 plus 1, magkaiba ng sign, kaya negative 5. Walang katapat si negative 3x, kaya bring down. Next, positive 2 and negative 4, magkaiba ng sign, so subtract. Copy ang sign ni 4 kasi mas mataas siya, so negative 2x squared. That is our final answer. Next, 2x squared plus 3xy plus 4y squared minus 5x squared plus xy minus 2y squared. So, ganun ulit. Sulat natin, keep natin yung unang given. Walang nabago. Next, yung nasa gitna, magcha-change to addition. Next, magcha-change ulit lahat ng terms na nandun sa
pangalawang given. Yung positive 5x naging negative 5x squared. Yung positive xy naging negative xy. At yung negative 2y squared naging positive 2y squared. Walang nababago maliban dun sa operation or sign na nasa unahan. And then, punta kayo sa rules ng addition or sa addition na rin ng polynomials. 5y squared. Next, positive 3 plus negative 1 is positive 2xy. Ganun pa rin, meron siyang invisible na 1. And positive 2 plus negative 5 is negative 3x squared. So, yan din yung process natin in subtracting polynomials. Let's have last set of examples. 3x squared minus 7x minus negative 4x squared minus 2x. So, 3x squared minus 7x naging addition yung operation. Yung negative 4x squared naging positive. Yung negative 2x naging positive 2x. Next, solving na tayo. Negative 7 and positive 2 is negative 5x. Positive 3 and positive 4 is positive 7x squared. Final answer. Next, number 2. Negative 2x cubed minus x plus 1 minus x cubed plus 6x minus 8. So, isulat natin nang walang mababago dun sa una. Next, dun sa operation, magiging addition. Dun sa pangalawang given, lahat ng terms magiging opposite sign. Yung positive x cubed naging negative x cubed. Yung positive 6x naging negative 6x. At yung negative 8 naging positive 8. Next, solve using the operation. 8 plus 1 is 9. Negative 1 and negative 6 kapag inad natin is negative 7. Copy yung x. Negative 2 plus negative 1 kapag inad natin is negative 3. Copy yung variable na x and exponent na 3. And last example, 9x cubed minus 2x squared plus 3x minus 5x cubed minus 9x squared minus 3x. Walang nabago sa unang given. Nag-change yung operation to addition and lahat ng terms sa pangalawang given nag-opposite sign. Si 5x cubed naging negative. Si minus 9 naging plus 9. Si minus 3 naging plus 3. And then proceed to addition of polynomials. Positive 3 plus positive 3 is positive 6. Copy x. Negative 2 plus positive 9 is positive 7. Copy ang x and squared. And 9 or positive 9 plus negative 5 is positive 4. Copy ang x and cube. So, ganun lang ang pag-subtract ng polynomials. So, yun yung isa sa mga objective ng week 4. Meron pa tayong isa. That is to evaluate algebraic expression based from the given values of the variable or variables. So, punta tayo sa evaluating algebraic expressions. Kapag ang tanong is to find the value of the given algebraic expression, meron kang makikitang expression at meron kang makikitang value. Value ng ano? Value ng variable. So, dito, may steps din tayo. Dito na natin ginagamit yung substitution. Substitution, katulad sa basketball, papalitan. Papalitan ng ano? Yung variable. Papalitan nung number na nasa given. At ang sabi dito sa given ko, yung x daw ay equal sa 4. Meaning, i-replace natin yung variable x ng number na 4. So, kokopyahin mo lang yung original given.
And then, instead of writing x, magiging 4 na siya. Diba binanggit natin nung una na kapag constant and variable ay magkadikit, walang operation sa gitna, ang ibig sabihin nun ay multiplication or 3 times a number, 3x. So, ibig sabihin pag si x ay pinalitan ko na ng value na 4, 3 times 4. Then, copy lang natin yung plus 2. Next step, perform the indicated arithmetic following the order of operations. Kapag madaming operations na gagamitin natin yung order of operations, yung PEMDAS natin. But dito, dahil maikli pa lang naman siya at dalawang operation lang yung nakikita natin, multiplication and addition, so mauuna yung pagmumultiply natin. At ang 3 times 4 ay equal sa 12 plus, kinapi lang natin si 2 kasi hindi pa natin siya nagagamit. At ang 12 plus 2 is equal to 14. So, that is the final answer. Yan na yung value nung algebraic expression natin. Next example. 3x squared plus 2x when x is equal to negative 1. So, medyo challenging siya kung hihirapan ka sa negative. Pero dito, i-apply mo ngayon yung multiplication of integers. So, again, yung x natin ay papalitan na natin ng negative 1 or magsasubstitute na tayo nung value na given. Kung napansin nyo, yun pa din yung pwesto niya. Si 3 pa din yung nasa unahan. Si x na pinalitan nyo ng negative 1 at yung exponent na 2, nandun pa din siya. Plus, yung second given na 2, and then yung x nakadikit niya napalitan din ng negative 1. Kahit madami kang makitang x dyan, as long as ang variable na yun ay x, papalitan mo lahat ng x ng negative 1. So sa order of operations, diba, nag-exponent muna tayo. At ang negative 1 times negative 1 ay positive 1. Si 3, biniring down ko lang kasi hindi ko pa siya ginamit. Next, pwede ko nang isolve yung kabila. Positive 2 times negative 1. The multiplication, pag magkaiba ng sign, negative ang sagot. So, 2 times 1 is 2. Magkaiba ng sign, so negative 2. Next, 3 times 1 is 3 plus, biniring down ko lang si negative 2. So, isa-isa lang, nag-step by step tayo para hindi kayo mahirapan sa step. Next, ang 3 plus negative 2, or pwede natin sabihin positive 3 plus negative 2 ay magkaiba ng sign, kaya isusubtract. 1, kakopy ng sign sa mas mataas si 3 ay positive, kaya ang answer is positive 1. Next, paano kung dalawa na yung variable? So, ganun lang din yung gagamitin. Wag lang magkakapalit sila ng isa-substitute. Ang kay x ay kay x, ang kay y ay kay y. Halimbawa, ang given natin is 4x squared plus 3y. So, si 4x squared, sa kanya lang may x, and then si 3y, sa kanya lang may y. So, ito yung given natin. Next is to substitute the values of each variable. So, si 4, nandun pa rin. Yung x, wala na siya doon. Napalitan na siya ng 0. Yung exponent na 2, andun pa din siya. Plus, yung 3 sa unahan, nag-given naman talaga siya. And then, yung y, na napalitan na rin ng value niya. At ang sabi sa given, y is equal to 2. Kaya, 2 ang pumalit sa y. Next, ganun ulit. Bago mo i-times si 0 kay 4, unahin mo muna yung exponents. 0 times 0 is equal to 0. Kaya, 4 times 0 plus yung 3 times 2 is equal to 6. Next, 4 times 0 is equal to 0 plus, bring down lang natin 6. And then, 0 plus 6 is equal to 6. That is our final answer.
Last example. Meron na tayo ditong division. Fraction na yung nakikita nyo. So, ang given natin halimbawa ay 7x minus y over x when x is equal to 2 and y is equal to 4. So, ganun pa din. Copy si 7. Yung mga variables, mapapalitan na sila kung ano yung value na given. Si x ay napalitan ng 2. Yung minus, nandun pa din. And then yung y, napalitan ng 4. And then yung x sa baba, napalitan ng 2. Next, magmumultiply muna tayo bago tayo mag-subtract. At ang 7 times 2 is equal to 14. Copy lang natin si minus 4 and si over 2. Then, 14 minus 2 ay minus 4 is equal to 10 over 2. At ang 10 over 2 or 10 divided by 2 is equal to 5. And again, that is our final answer. And that is our whole discussion for week 4. If you have questions, pwede kayong mag-comment so that I can answer. Or para ma-enlighten natin kung saang part yung medyo mahirap. Thank you!